I wanna hear you say that you only want me. That you only want me. Some kind of magic, you came into my life, and with that bedhead, you give me falling twice. Yeah, you're an angel and always on my mind. I wanna love you like I do on my own. Yeah, this is what it's about when it's just you and I, and the stars in the sky and the heart on the motor. It's so much better off alone. If I could live all my life tonight, we're living on the road, I wouldn't die, 'cause there's nothing I want more. I wanna stay by your side, yeah, I'm never gonna let you go. Tell me I'm the one you're thinking of. I wanna hear you say that you only want me. That you only want me. Don't need to tell you, you see it in my eyes. I wanna travel, let's drive into the sunrise. Where your heart is where I wanna lie. 200. 100. 50. 40. 30. 20. Retard. Retard. 10. 5. Never gonna let you go. Tell me I'm the one you're thinking of. I wanna hear you say that you only want me. Open book off. That you only want me. That you only want me. That you only want me. If I could live all my life tonight, we're living on the road, I wouldn't die, 'cause there's nothing I want Captain 371, traffic wind 030 degrees, 3 knot, runway 33, clear range. Captain runway 33, right cap 371. Subo 501, stand Papa 3, taxi via Yankee, hold short 02. Papa 3, Yankee, hold short 02. Yankee, hold short 02. Basta dulo mo sa matagal. Make me banana. Banana. Oh, yeah. Banana. Banana. Yan, sugar. Probably thank you. I am taking a look and I would like to try it a lot. Tastes good. It's good? Yeah, it tastes good. I tried once already, then I came back because I want to eat another one. Sorry for this start with the... No, it's okay. It's okay. It's possible then? To try? No?
Thank you. Thank you. Breakfast muna tayo para may energy tayo. Breakfast muna tayo para may energy tayo mamaya sa paggala natin. And one of the best things that I like about layovers, especially mga international layovers, is you get to taste their food, mga local food, kasi kilala nyo naman ako, napakahilig ko sa pagkain. Kahit sinasabi ko magda-diet na ako, wala pa din, kain pa din. And sa ngayon, yan, ito nakita ko kanina yung roti. Kinain ko yung roti, hindi ko alam na ganun pala siya ginagawa. Kamay-kamay. So tikman natin yung kamay ni Manong. Yan, tikman natin kung masarap ba yung kamay ni Manong. Pero kanina natikman ko na yung plain, masarap naman. Whew. Of course, pinaka the best in the morning is coffee, diba? Okay, kaya muna tayo guys. Ang tamis ng kamay ni Manong. Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. I know that I told you we're over, I swear that I'm sober, just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that you miss me. Would you stay till the morning light? Would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Till the morning light. Till the morning light. Till the morning light, yeah. Till the morning light. Till the morning light. Till the morning light, yeah. Oo, kalimutan ko magdala ng camera bag. Yan. Alright. Yan. So, dito. Alright. Para-paraan lang yan. Trying to beat the train going to Petronas. Yung mga kasama ko nandun na. Pag di ko sila inabutan, doon na lang kami magkikita sa Petronas. Hello. Hi. Going to Petronas? Hindi ko na inabutan yung mga kasama ko. 1:27 yung ano. Kasi last minute ako nag-decide na sasama sa kanila.
Kanina nagre-relax pa ako. Bigla akong tinext. Minessage nung ni FO. Kung dapat daw sabay-sabay na kami. Nahiya kasi ako. Pero yun, nandito tayo ngayon sa train station going to KL Central. Yung galing dito papunta doon, bali sa Petronas Towers, 2 trains, merong transfer. Pupunta muna tayo ng KL Central. Ayan, nakalagay dito, KL Central. Tapos nakalimutan ko kung saan isa. Tatanungin ko na lang doon. Ganda talaga ng train station nila dito, guys. Sana ganito rin sa Pilipinas. Pero mukhang matatagalan pa. Diyan tayo pupunta. KL Central. Next train to KL Central, 1327. Train nila. Sana may ganito rin tayo sa atin, di ba? High speed train na ang linis, hindi masikip, kasi ibig sabihin nun, enough yung trains nila at saka maganda yung transportation system nila. Always busy, always busy. No time for love, time for love. 사랑하는 관심 없는가 봐. 넌 oh yeah, oh yeah, 바보. 너와 같은 교통 그 안에 너 mystery. Time in later 가니까. KL Central. Lipat pa tayo, isang train pa. Hello, sir. I'm going to Petronas. Do I need to buy another ticket? Now where you are going? Petronas Towers. Yes, buy new ticket. Buy new ticket. Because the ticket to airport only. Okay, so what ticket should I buy? You pay at the machine, you choose on line number 5, the red color. And then you find KLCC. LCC? Okay. Ticket at the machine number 5. Number 5? Thank you. Okay, I need to figure this out. Number 5. Yan, line number 5. KL Central, so nandyan tayo. Yun, KLCC. We need to go here. KLCC. From here. KLCC 10. So here, English. Okay, punta tayo ng KLCC 240. Okay, cash. Pwede to. So, ito 3. Okay, pasok natin dito. 1. Uy, ba't tinanggal? 1, 2, 3.
Alright. Alright. Gombak. Platform 2 to... Dito tayo sa Gombak, diba? Platform 1. So, KL Central, 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Gombak yung pinaka-last. Okay guys, pag nagta-travel ka abroad, minsan nakakalito talaga. Lalo na sa mga, mga lugar na hindi sila masyadong nag-i-English. Minsan mahirap yung makipag-communicate. Pero ang maganda ngayon, kasi meron ng mga Google Translate, yan. Madalas nagagamit ko yan sa Korea, China. Pero dito naman sa Malaysia, medyo marunong naman sila mag-English. So, hindi masyadong mahirap. Ganda talaga ng train station nila, grabe. Ayan, super ganda. Ang linis. Dito tayo, narinig ko mga Pilipino to eh. Even if you tried, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that horrid bitter. Maybe you taste different. Hold up, baby. I can sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Go on, blow up your... Nakarating din tayo guys. Andito na ako sa KLCC. Usually, napapansin ko, katulad sa mga bansang Korea, ano pa ba? Singapore, dito sa Malaysia, sa Japan. Sa Japan hindi pala masyado. Malaysia, Singapore, yung mga train stations nila talagang nakakabit sa mga malls, or kung hindi man, merong mga passageway na diretso sa mall. So, hindi ka masyadong mahihirapan magbiyahe. Lalo na dito, eto, nakakabit to sa train station. So mamaya, ang kailangan mo lang hanapin yung mall, tapos alam mo na may train station dun sa baba nila. Ganun din naman sa atin, pero hindi pa lahat eh. Hopefully someday makahabol tayo. Ego, your ego, your undenying, undying ego. Oh, look here, Hello, Topilots! Yan, ang Petronas Towers. Yan, used to be the tallest building in the world. Pero I think ngayon hindi na, kasi yung nasa Dubai na yung pinakamataas. So ito yung mga, init. Ito yung mga bagay na talagang masasabi mo na worth it yung pagiging piloto mo. Kasi ito yung, nung bata ka pa, yan yung mga iniisip mo na, gusto ko maging piloto kasi gusto ko makita yung mundo. Yan, tapos gusto ko, binabayaran ako habang ako yung nagta-travel, nakikita ko yung mundo, libre hotel, libre pagkain. So in a way, sa trabaho ko ngayon, yan yung mga fulfillments ko. Masayang masaya ako. Yan, nata-travel ko yung mundo. Alam mo naman tayo, Pilipino, hindi naman tayo pinanganak ng mayaman. Pero dahil nagsumikap tayo, yan, hindi naman sa nagmamayabang, pero syempre nagsumikap tayo, na-achieve natin yung goal natin sa buhay. And ngayon, na-enjoy natin yung mga ganitong bagay. Which, meron kasing nagsabi dati na nag-comment, parang hindi ako makatulog. Yung pasensya ka na kung nakikita yung pasensya na kayo kung medyo stretch yung sa sobrang taas nito, hindi kaya nung camera ko na CV1.
yung ano, kahit na meron ng adapter ng ano for wide angle, hindi pa rin kaya makuha, kaya dito tayo sa GoPro. Anyway, meron kasing nagsabi na dati sa comment, hindi ko na makita pero naaalala ko, sabi niya pang mayaman lang yan, imposible yan, yung profession nyo, pang mayaman lang yan kasi ang mahal-mahal, milyon-milyon ang ginagastos. Well, totoo naman kung ikaw lahat ang gagastos, pero sabi nga nila, there are so many ways on how to skin a cat. And ako yung isa sa mga concrete example na hindi naman ako galing sa mayamang pamilya. Ang tatay ko pangkaraniwang sundalo lang, hindi official, enlisted personnel. Nanay ko actually is housewife. Graduate ako elementary, public school, college nga, nag-PMA, di ba? Pero ibig sabihin nun, kung gusto mong ma-achieve yung dream mo, kailangan mo magsumikap. Kung wala kang pera, kailangan mo nang humanap ng ibang paraan para ma-achieve mo yung dream mo. Lalo na sa atin, sa Pilipinas, hindi naman tayo actually yung poorest of the poor country, di ba? Yung marami sa atin ang may access sa free education. Meron tayong mga public schools. So yung gobyerno, I'm not talking about politics, pero yung real talk lang, maraming public schools sa atin. And if you're going to take advantage of that, ang kailangan mo lang gawin is mag-aral lang mabuti. Kasi nga, sabi ko sa inyo, kung wala tayong pera, hindi tayo pinanganak na mayaman, wala tayong pambayad dun sa mga bagay na gusto nating bilhin at gusto nating ma-achieve, katulad ng pag-aaral. So, kailangan natin magsumikap, hanap tayo ng ibang paraan. Yung isa sa mga pinakamagandang paraan is mag-aral. Yan. Pag nag-aral kayo na mabuti, pwede kayong kumuha ng scholarship. Kahit na hindi kayo yung top-notcher, pwede ka pa rin makakuha ng scholarship. As long as syempre meron kang standard na kailangan ma-achieve din dun sa mga requirements ng mga institutions. Katulad ko, nag-PMA ako. Ang kailangan lang naman sa PMA dati is grade point average na 85% and above. Wala kang mga bagsak. So yun lang, yun yung kailangan mong i-mindset sa sarili mo. Marami pang ibang mga institutions dyan, kailangan nyo lang mag-research. So ang bottom line, kung wala kang pera, mag-aral ka. Pag nag-aral ka, pwede kang makakuha ng scholarships, pwede kang makakuha ng mga ibang advantages na binibigay o ino-offer ng ng gobyerno. So take yung mga opportunities na yan, pwede kang makakuha sa mga opportunities na binibigay ng ng gobyerno. So i-grab nyo yung opportunity na yan na binibigay sa atin. Kasi as Filipinos, marami tayong mga public schools. Huwag lang kayo sasama dun sa mga taliwas na o na landas. Yan ang ko sa inyo, sasuggest ko sa inyo at ma-advise ko sa inyo. And sooner or later, makikita nyo na konti-konti nga na-achieve ninyo yung mga goals ninyo. It took me so many years para makarating kung nasaan man ako ngayon. Although hindi ko masasabi na ako ay super successful, pero sa blessings na tinatamasa ko ngayon sa buhay, masasabi ko na na-achieve ko na siguro yung dream ko. Hindi po ako nagmamayabang, pero sinasabi ko lang to para dun sa mga nawawalan ng pag-asa at saka dun sa mga tingin nila wala namang pag-asa yan kasi pang mayaman lang yan yung pagiging piloto, or kung ano man yung gusto nyong gawin, kaya nyong gawin yan as long as pagsusumikapin nyo. Kasi kung hindi ka tataya sa buhay, wala kang makukuha, hindi ka mananalo. Parang loto nga, palagi ko sinasabi, kung hindi ka tataya sa loto, hindi ka mananalo. Tingnan nyo, ang daming nanalo sa loto. So doon naman sa mga nakasalang na ngayon, ibig sabihin nun, on the process na kayo, nag-aaral na kayo, or naumpisahan nyo na yung flight school, or kung hindi man sa flight school, kahit anong endeavors, tapos biglang nag-fail kayo, huwag pa rin kayo mawawala ng pag-asa. Kasi karamihan ng mga nag-a-achieve na tao, karamihan ng mga tao na na-achieve nila yung dream nila, hindi yun one shot lang. Yan. Minsan nagfe-fail din sila. Kung titingnan nyo si Jordan, Oprah, sino pa ba, basta. Pero syempre may mga tao rin talaga na sadyang magagaling. Ako, hindi ako ganun eh. So isipin nyo na lang, ako pumasok ko ng PMA, 2 beses akong na-turn back. Ibig sabihin nun, 2 beses akong bumalik ng klase. Kasi original 2004 ako, natapos ako 2006. Kasi hirap na hirap ako dati sa math. So maraming bagay yung mga setbacks, pero cliche nga kung pakikinggan ninyo, pero ganun talaga eh. Sabi nila, di ba, it doesn't matter how many times you fall, what matters is how many times you get up.
Sometimes hindi mo siya makukuha sa first try, second try, third try. Pero subukan mo pa. Baka isa pa, baka ma-achieve mo na, di ba? Ganun lang talaga 'yun sa buhay. Again, huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Importante, lumalaban kayo. Kasi kapag hindi na kayo lumaban, sumuko na kayo, doon na kayo talo. Kasi wala na, sumuko na kayo eh. Hindi mo na talaga ma-achieve yung gusto mo. Di ba? Let's go. Lunch muna tayo, ang init dito. Yan, nakita na natin. Actually, this is my 4th time coming here. Pero, meron ako secret sa inyo. Hindi ko pa naaakyat yan. Yung view deck na yan, hindi ko pa naaakyat yan. Kasi, yung misis ko, gusto niya sabay kaming umakyat dyan. So, nung time na pumunta kami dito, dalawa kami. Yun yung second time na pumunta ako dito. Nung time na pumunta ako dito, sarado naman. So, hindi rin namin naakyat. So, sabi niya, wag kang kung aakyat doon hanggat wala siya. Kasi nung pumunta rin siya dito, sinabi ko sa kanya, wag siyang aakyat doon hanggat wala ako. Kasi nung unang punta niya dito, ganun din. Hindi kami magkasama. Ayan, binalikan tuloy ako. Let's go! Ayan, mga brands na pangarap ka na lang ba? Sir, your sign, please. Okay, may suhol na tayo pag uwi, guys. Kailangan every layover, kapag nag-enjoy ka at hindi kasama yung partner mo, kailangan may suhol ka pag uwi para hindi ka napapagalitan. Yan. Tip number 1. Idol. Yes, Yun, no? pili lang. Yeah. Mura lang. Endorser yan. Live selling. Live selling. Mura lang. Guys, pauwi na kami. Pagod na. Pagod na. Si boss. Yan. Ano ako dito, third wheel. Chaperone. Chaperone. Pagod. Ang init pero sulit naman. Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away.